The Jomar Paliwen documentary. Jomar Paliwen, a professional boxer with a record of 6 wins and 1 loss, 5 KOs. And I'm from La Union, but my old parents is from Kapangan Binget, so I'm a Highlander. Thank you.
Jomar Paliwen, a professional boxer with a record of 6 wins and 1 loss, 5 KOs. I'm from La Union and my old parents is from Kapangan Binget, so I'm a Highlander. So, ito yung kwento ng gym namin at gusto kong pamahagi sa inyo yung kwento ng gym namin kung saan nagsimula at paano nagsimula. True Sir Ferdy Musaya. Okay, thank you Jomar. Like I said guys, Jomar is a Highlander. Kababayan ko tong mga to, kaparehas ng mga fighters ng Team Lakay, Ilocano. Okay? And ito, ang passion ni Jomar is kapareho lang din ang passion ko. And since I've said earlier, matagal ko na siyang nakilala. Nakita ko kung paano ang galawan nitong batang to. And he truly has the heart, you know, to help yung the underprivileged fighters. Na actually, he is still an aspiring boxer with a very good record right now. Pero although hindi pa niya nare-reach talaga yung peak niya, no, as a professional boxer. Ilang rounder ka ngayon, Jomar? 8 rounders. Okay, so 8 rounders si Jomar. Pero, yun nga, mamamangha kayo dito sa story nitong gym na to, no? So, just to let everybody know, this is a 250 square meter lot, no? Owned by Jomar and family. Okay, it's actually, itong lote na to is owned by his mom. And yung mga nakikita nyo sa background are they're a mix of professional and the majority are amateur boxers. Na nangailangan ng titirhan, nangailangan ng pagtetrainingan. So what Jomar did dito, dahil pinalaya sila dun sa dati nilang pinagtetrainingan sa dati nilang lugar, all of a sudden, wala ngayon titirhan itong mga fighters. All of a sudden, wala sila mapagtetrainingan. Eh, galing sa iba't ibang probinsya from all over the country. So, hindi ganun kadaling bumalik. Dumuwas ka na ng probinsya, munta ka ng Manila para makapagsapalaran. Hindi ganun kadaling bumalik. Especially since last year, nga, na-pandemya na tayo. And then up to now, nga, ECQ pa. So, etong note na to, he decided, si Jomar decided na itong patayuan ng simple gym. It's a simple boxing gym. Ilang square meters lang siya, pero at least napasimentohan. May pader, may bubong. Okay? So bottom line, what makes these guys so lucky is that itong mga batang to na aspiring boxers, aspiring fighters, hindi na nila po problemahin yung mapapalaya sila. Okay? Kasi yun yan, sarili nila Jomar itong lote. So what Jomar did was a very noble act na ginawa ni Jomar was ipinangutang niya, nag-load siya, no? Para mapatayo itong gym na nakikita niyo in the background. But then, of course, yung loan niya can only go so far, okay? Pero at least, ito na yung meron. So, there's still, kumbaga, it's still a gym with a good potential in the making. So, this is the reason why itong interview namin na ito ngayon, itong vlog namin na ito ngayon, is to ask for assistance from other people na friends natin in the industry, friends natin sa Facebook, friends natin sa social media, both local and international. Na, hopefully, we get your attention and we educate you guys as far as what is going on here and why is it going on. Okay, so Jomar, what made you decide na yun ang gagawin mo to help out these amateur and aspiring boxers? Main reason sir is passion. As a fighter, alam ko yung pakiramdam ng isang fighter, alam ko yung sacrifice ng isang fighter. From top to bottom, alam ko yung paghihirap ng isang fighter. So hindi ako nagdalawang isip na gumawa ng paraan para matulungan itong mga aspiring boxer na katulad ko na nawala ng gym. So sabi ko hanggang dito na lang ba yung pangarap ng mga batang to, kaya ako sinugal ko lahat. Naapektuhan nga lahat, family ko, career ko, pero okay lang dahil kahit na paano may nakita naman ako na resulta ng aking sacrifice. So
sana matulungan niyo pa. Matulungan niyo pa kami. Okay, guys. And mind you, Jomar po is also a family man. Okay? He's married. He has two kids. Yes. And so, as you can see, no, even if he has his own family, naisip pa rin po niya na ito nga, ang kanyang dapat gawin, this is the right thing to do, despite the fact na, like I said, he has his own obligations as a family man. And even if his wife did not really approve of this move. So I can really relate with Jomar kasi parehas kami ng sitwasyon. We are both passionate about helping out these young and upcoming fighters na meron talagang potential. These are fighters, these are boxers who have dreams as well. No? So I can relate kasi nagalit ang ang wife ni Jomar, of course, who wouldn't? Sa gitna ng pandemic. Yeah, in the middle of the pandemic since last year, all he did was take out a loan. And the loan na kinuha niya rito is hindi birong halaga, 170,000. Okay? So that is what Jomar did. He took out a loan para maipatayo itong nakikita niya dito sa gilid. Pero as you can see, later on we'll have a more detailed video of the facility. The flooring, not just the flooring, but the entire lot. Kailangan po niya ng panambak. And our goal sana dito para magkatulong-tulungan for this project is to get the entire area, okay, cemented. And then malagyan po siya ng bubong. Okay? Kasi at least this lot is owned by Jomar. Wala na makakapagpalayas. But then, with the boxers na he has here today, there are more according to Jomar na umuwi na ng province. Yeah. A lot of them, they have to go home to the province because of the pandemic. But then later on, hopefully, God willing, with the help of the friends na lalapitan ko on social media, lalapitan ko na who are, you know, I know who can help me, who can help us, both local and international. Just give a little bit, you know, from the heart. Alam namin, and I feel that, na kaya namin itong pagandahin ni Jomar for the benefit of the fighters, of the boxers na inaalaga. Okay? So, that's one thing that Jomar and I have in common. Since I have known Jomar for quite some time and he already has known me as well. Social media, yung interaction namin. We share the same passion. Yes, same of passion. Helping. Help me. You know? So kahit na ganito, mahirap, pero hey, kung gugustuhin mo, may paraan pa rin. Yeah, so Jomar himself, like I said, as far as his career, okay, meron pa din pong, wala pa si Jomar dun sa peak niya. And, God willing, and I'm praying for this kid na he will actually reach that stage, no, of his career. Kasi out of the six wins, no, five of them are knockouts. And I've seen this kid fight. It's MMA, and he brings with him, you know, the knockout punch, the knockout power, and the full potential with the right attitude. This kid is gonna get somewhere, you know, one day. And even if wala pa po siya doon, what really caught my attention was eto nga, the very noble act na ginawa niya para matulungan yung ibang tao. Very selfless, okay? And people like him ang kailangan matulungan, masuportahan, and we are in this together. Okay? So, today, nagpunta kami dito para magdala ng konting gamit. Nagkaroon tayo ng additional na isa pang punching bag kasi they only have one bag. So, syempre, with only one bag, per schedule ang fighters niya para mag-train. Okay? Isang hanging ball. Yun lang din. And then, this place, wala silang lamesa. So, nagdala tayo ng lamesa, nagdala tayo ng konting upuan kahit na ito, wala na mga sandalan. Pero hey, at least pwede mong upuan. You don't get to sit down on the floor. Diba? It's like yung nakita ko before. Kaya nakakaawa po yung sitwasyon nila. And then nakita nyo kung saan sila nakatira. Diba? Ayun. Doon sila natutulog. Nagumulita. Nandito. So hopefully, like I said again, panawagan ko sa mga friends natin dyan. Whatever you can donate. I don't care kung 20 pesos yan, 50, 100. You know? Pag pinagsama-sama yan, meron yan mararating, guys. And yun ang gusto kong ihingi ng tulong sa inyo. If we can support this very worthy cause, kasi eventually makikita nyo from what it is today na ito, baku-bakong lote, ito meron ang nasimulang ano si Jomar because of his loan.
I'm sure yung goal natin dito na mapasemento, matambakan muna, masementohan, mabubungan, and then madali na yung the rest na kailangan natin gawin. So, rest assured, Jomar and I are into this together now. Kung ano yung sinimula niya solo, okay, now may katulong na siya. And mind you guys, si Jomar, hindi po niya ako nilapitan. Okay? Hindi lumapit si Jomar sa akin. Nakita ko na lang through Facebook as far as what he has been doing and what he has accomplished on his own. And sabi ko, this kid needs help. This kid needs the assistance. Para sa ganon, lalo pa natin, you know, for a very worthy cause. Hindi na tayo kailangan bumili ng lupa. He already owns the property. So ang kailangan lang dito is, yun na nga, tambak, semento, and another structure. Okay? And maybe may malapitan tayo mga friends in the industry who own, yun nga, yung mga nagsusupply ng mga fight gear. Okay? Para sa ganun later on, pag naayos na, ayan na yung magkakaroon tayo ng additional punching bags, you know, yung mga boxing gloves, boxing shoes, ayan, yun yung mga ano. Tsaka baka meron din tayo mga friends in the industry na may mga, halimbawa, mga sari-sari stores or groceries or whatever. I'm sure itong mga fighters na to, you know, lalo-lalo na ngayon, pandemic, they would be more than happy to receive kung ano man yung gusto nyo pong i-donate po sa kanila as far as food items. Okay? So, ang nakikita nyo dito ngayon, dahil hindi pa nga natatambakan, ang ginagawa ng mga fighters ay nagtanim sila ng kangkong, kamote, para at least meron na silang pangulam on a daily basis. Hindi na nila kailangan bumili sa palengke. Meron ng kangkong, may kamote, may nakita ko, may kalabasa ba yan? Kalabasa, pampalaya, mustasa. Additional vitamins sa katawan nila. Yan. So, nakikita nyo talagang ito lang mga fighter friends and kilala namin ni Sir Bernie Masayak sana pagtulong-tulungan natin, natulungan itong mga fighters na ito na may pangarap. At yan nga, sabi ko, passion, pagtulong sa kapwa fighter. Sana matulungan nyo kami at may raos natin sila sa problemang ito. Si Mario Escribe, si Kuya, ang boxing coach nila dito. Ilang taon ka na? 46.
27. Ano ang boxing experience mo? I'm sure boxer ka natin, di ba? 6 rounds lang ako nag-boxing. 6-rounder. Okay. Anong, bakit parang ang iksi at anong career mo? Bakit? Kasi wala tayong manager na maganda. Okay. Parang po, pinamalas wala sa boxing. So bakit, paano mo naisipan ngayon na tulungan si Joma dito sa wala namang kinikita rito? Bakit mo naisipan ngayon po? Gusto ko sir, kaya ko lang pag-champion ako ng boxing ngayon sir. Kahit nahirap, basta isang piraso lang pag-champion ako. Yun na makatulong ako sa mga kapwa ko sa boxing ngayon. So yun guys, ang as nakita nyo no, from the interview buhat kanina pa, what Jomar has, what Mario has, okay, and what I have is the passion, no? Kahit dito walang pera, okay, pinili pa rin ni Coach Mario na magturo dito ng mga amateur boxers, ng mga pro boxers para sa ganun. Katulad nga lang sabi niya, na-touch naman ako doon. Kahit isang piraso lang daw, kahit isang boxer lang niya, mapa-champion niya, mapagbigyan niya ng pangalan, napakalaking bagay niya. So, natutuwa ako doon sa dahilan mo na yun, no, Mario, kasi yung dahilan na yon, kung pagkaraniwan tao, syempre ang gusto nilang pipiliin nila talaga una is kung saan yung makikita mo lang. Diba? Pero yung sa'yo, dahil galing ka din doon eh, kaya alam mo yung hirap. No? Na gusto mo ngayon, para sa isa sa meron kang mapachampion. So, napakalaking ano nun, saludo ako sa inyo sa ano mo na yan, sa passion mo na yan. No? Hopefully, yeah, dahil nasa tamang ano eh, samahan ka ng mga tao na ganyan ang dahilan, may mararating mo, for sure. Kasi kung nandito ka dahil sa dahilan ng pera, eh, mali. Pero dahil nandito ka because of the passion, na gusto mong makatulong, gusto mong makapagpa-champion ng isang bata man din, nasa tamang grupo. Reika. Ilan taon? 17. Anak? Tito. Okay, yeah, kasi same last name, Escriber, no? Taga saan ang mga Escriber? Ano ka nakatagal na amateur boxer dahil? Ano ka nakatagal na experience? 3 years, okay. Nakailang laban yan? 14. Ano record mo? 10 wins. Okay, so si Ray Carpo, amateur boxer, 17 years old, 10 wins, 2 losses, 2 draws. Very impressive. Ilan ang KO? Hindi nyo pa alam. Okay, kasi amateur pa lang. Pero maganda na ma-monitor ninyo para kahit pa paano, kahit umaakit pa lang kayo, maganda yung ma-monitor ninyo. Okay. So, anong, the 3 years na experience ni Reika, ano naman ang nag-udyok sa'yo para maging boxer pa? Bakit boxer pa? Bakit hindi MMA fighter? So, napakalakas ng influensya, no? Ng family. So, one day, I'm sure, nangangarap ka rin maging champion, right? So, like paulit-ulit ko nga sinasabi, nasa tamang grupo ka ng tao. Dahil dito, for sure, with Jomar, na ano, ito nga. Ito na, binigay niyo sa inyo. Magtataka pa ba kayo? Diba? So, sana pagpahalagahan niyo yung efforts ni Jomar, pagpahalagahan ninyo yung mga tulong na naibibigay ng mga tao na kahit hindi ninyo kilala na sumusuporta sa inyo. Okay? Kasi napakalaking bagay guys yung marunong kayo tumalang ng kasi sa panahon ngayon, lalo na, ang labanan ngayon, kanika-kanya na eh. Diba? Pero bakit na ngayon? Bakit na ngayon? So matuto lang kayo magpahalagahan sa tulong. Okay? Next, okay. Name? John Ray Bondala, M-O-N-D-A-L-A. Okay, ito yung nag-fight sa akin na friend na. Okay, John Ray Bondala. Okay. Ilan daw ka na? 18. Ilang laban ka na sa baka? Duma. Ilang years ka na magbaba? 2 years. 2 years. Ano na record mo? 3 weeks. Dalawang talo. Anong weight ka? 105. Anong province mo? Basta Leyte. Leyte? Okay. Leyte naman itong okay. Ano naman ang reason kung bakit
friend boxer. Dahil lang po sa mga kuya ko, boxer. Yung mga kuya ko. Boxing is in their blood. So obviously yun na, boxing is in their blood. So kaya yun, si Raycar, mga tito niya, tatay niya, family din ng boxer. So, si John Ray. So, yun na. Tsagayin nyo lang yung pag-ayos. Sabi ko nga meron kayo makarap. Pero napaka-importante sa lahat ng mga is yung loyalty ninyo. Kasi darating ang panahon, later on, lalo na kung medyo umangat-angat na kayo, nakagawa na kayo ng pagkong pangalan, may lalapit sa inyo. Susunutin kayo ngayon. Sasama ba kayo? Pero, hindi ko sasama sa iba. So, yan ang important thing, guys. Kasi, pag meron ka pa niyo, hindi ko nito. Kahit sabi mo, mahirap dito. Itong hirap na yun na ito ngayon is nangilan ko. Kasi, ladami. Kaya ako yung sasama ko sa tao. Ilang dahil. 10 years ko na itong mga. So ngayon, nadami tayo. Tutulong na ito. Hindi na magiging dito. So, salamat sa sasagot mo. At sana, talagang maging dalang kasi mahirap yung ano. Nakapangalan ka na ng konti. Pinalok ka na na. Oh, dito ko na lang. Ay, hindi na nagsigilang na ganyan. Ang kausap na nakatira. Oh. Pagkitag ko yung kaho yung ano, di ba? Sa isip nyo, yung sa kanya nagsimula, yun lang. Yung sa kanya. Yun ang balikan nyo. Yun ang mga yung makuha ko yung karaway. Makuha ko ng pina si Tay, si Kulurong Tay. Ano yung sabi? Oh, this is the problem nito kasi sa is walang PSA. So, any ID, wala. So, kahit PSA man lang sana. Okay, walang magkakilala lang sa tao okay. Na 'to. Yung mga friends natin diyan sa gobyerno, lalo nga in particular PSA, sana matulungan natin 'to si John Ray Mondala na magkaroon siya ng ano. Pwede yan, I'm sure late registration lang. Kilala mo naman ang parents mo? Okay. Father, mother. So, pero yun nga, ang problema, wala kang birth certificate. Or any ID. Or any ID. Okay. Kaya pala, Kolorong. Wala. Bibigyan na kita, Kolorong. Hindi, maganda yun. Alam mo kung bakit? May story yun eh. Oh. So, pag in-announce ka sa representing Bato Leyte! Oh, di ba? John Ray, the Kolorong! 5 pounds! Oh, John Ray! Kolorong Mondala! Po, natinong ko din. So, pag-uusapan nung anak at sabihin niya, bakit Kolorong? Bakit Kolorong? Curious ang mga tao eh. Sa pag-alit yung Kolorong. So, kung gusto mo, pwede mong gamit. At napakaganda kasi, very meaningful. No? Pero, palamat sir, pag-alang? Kolorong French? Wala kayo. Hindi, tutulungan kita doon. Tutulungan kita doon. Walang problema. Meron na akong gustong lapitan. Brother Brian Isagire. Oh, ito, may lalapitan na kong ano dito. Kailangan ko ilapit itong boxer na to, si John Ray Mondala. Wala siyang kahit na anong ID, wala siyang birth certificate. So hopefully bro, matulungan natin siya na mai-register siya kahit late registration. Kilala naman niya ang parents niya, mother and father. So I'm pretty sure meron tayo. Buhay pa ang mother, father? Okay. Lalong napadali. Kasi with that, late registration, magkakaroon ka ng birth certificate. Okay, promise ko sa iyo. Magiging tao ko na dyan pa eh. Pero, kung gusto mong gamitin yung Kolorong na ring name, ang ganda nun. At very meaningful. No, seriously, hindi akong video. Yes. Ang ganda. May history. May history siya. At galing sa buhay mo. Diba? Maganda yun. That will stick. Oh, kaya pagka pinag-uusapan ka, may name ka na after a few years. Ako kasi Kolorong, ano? Ngayon yan. Oh, lang yun. Lawan yun. Diba? Kaya kung okay yun. Diba ako mag-binyan, nag-i-stay talaga yung ano ko. Diba? Kolorong, maganda yan. Ito nga, walang pera dito, pero dito sila nag-sumiksik, nag-stay. No? So, kaya nga like I said, yung ganitong samahan, ito ang solid. Kasi hindi na ano lang sa pera. Yes sir, oh, yun ang pinaka-makatuwa sir eh. Kaya yung ganoon ng power accept. Very good, very good. Natutuwa ako at yun ang story ninyo. No? So, eventually, yung Escriber na last name because yun nga, panag kayo boxers at ano, makikilala yan one of these days katulad nga na sabi ni
Coach Mario, makapag-champion lang siya ng isang piraso, hindi ko yan makakalimutan. Pero like I said, more than that, with everything that you guys have, the passion, of course, for them. Pasa, okay? Pro boxer na, four-rounder, okay? Kasi simula lang po niya, nakaka-isang laban pa lang, no? As a pro. And of course, he's working his way up. Makapag-ipon pa ng several more fights sa 4 rounds. And then eventually, aakit siya sa 6 rounds. Okay? So, ilang taon ka na, Rick? 25 years old. Itong batang to, nakasali na rin ito sa ibang competitions like Muay Thai. Okay? Nakapag-MMA ka rin ba? Muntik na, okay. Pero Muay Thai pa lang. Okay, yeah. Galing po siya, kaya ako po siya nakilala. Galing po siya sa kampo ni Coach Monit Pabroa. Okay, ng Team The Elements. Okay? Si Coach Monit, ang maraming hawak-hawak na fighters, and isa si John Big Sai, pinasok niya sa isa sa mga events ko before ng Muay Thai. Pero si Rick ngayon decided na to focus na lang on boxing. So, ayan. Ito po siya. So, kaya po nasama si Rick Tolosa po dito sa mix na to of boxers kasi tinutulungan po siya ng ating Jomar Paliwen. Yes. So, pinakiusap ko siya na alalayan siya ni Jomar at lalong may groom, may build up kasi pro boxer na. So, eventually, may dala natin sa international stage. So, yun lang naman yun ang goal ng lahat na fighters. Okay? Mag-start tayo sa local, mag-build up tayo ng pangalan, mag-build up tayo ng mga panalo para eventually makakapit tayo sa international stage. Okay? So si John Rick po ay ako po ang nilapitan po niya na maging manager niya. And nakita ko din dito sa batang to ang dedication and yung pangarap kasi ang ano niya dito is meron siyang asawa, meron siyang anak, at meron pa rin siyang father na gusto niyang meron ding maipagmalaki at meron ding marating pagdating ng no. So kaya ito, as you can see, tulong-tulong lang ang nagiging galawan dito. Hindi talaga ako nagma-manage ng boxers, no. MMA fighters ang mina-manage ko, but then special case itong kay John Rick. Lumapit siya sa akin, naglakas loob, nagtanong kung pwede. Nakita ko naman sa kanya yung, like I said, yung dedication niya, yung dream niya, yung passion niya. So I said, sige, why not? So nilapit ko siya kay Jomar Paliwen, because nakita ko itong record nitong batang to and his passion with what he does in boxing. So I'm sure, ito, one day, magbibigyan din natin ito ng break at magbibigyan natin ito na magandang pangalan. So, again guys, like I said, tiyagaan lang sa lahat. Tiyagaan lang sa lahat ng galawan, lalo na sa pang-araw-araw. Hindi ito madali dahil lalo na, lalo ngayon, wala din naman pagkain, pero wala rin trabaho. So, pero mapagtutulong-tulungan natin. So, tiyagaan lang guys. Yan ang pangako ko sa inyo. And itong lote nito, something good will come out. So, this is Papa Goat, signing off. Thank you guys.